kasi ako guys, nagkakaroon ng iPhone. Kasi, wala. Ayaw ko lang. Gusto ko lang. Madali kasi i-operate. Yung Android, kaya user friendly. Sabi niya, mas okay daw ito. Hindi kasi mahal kasi ang iPhone. Wala. Ito ang gagamitin ko muna. Ang gusto mong gamitin yung iPhone mo, isaksak mo na yung SIM card mo doon. Yung SIM card ko doon? Oo. Kasi anak yan eh. Diretso na yung pwede isaksakan ng SIM card natin. Saan? Saan pa ako? May tagal ko sa ano daw? Edit mo na lang. Lagyan ko na lang ng sound. Kasi
good as new pa siya. Kasi dito, Wala lang siyang scratch. hindi ka nang versus mas. Ano na nila yan. So, yun na lang guys. Yung ating unboxing ng iPhone 7. Actually, gift na to sa akin. Isa sa mga gift ko. Kasi yung ibang gifts kagabi in-unbox ko na. So, eto kahit madami na akong gifts. Pero hindi pa. Isang linggo pa ako nito. Hindi pa na ang aming pagkikita. Ano lang to, initial. The rest is history. So, ayan guys. Thank you so much sa mga nanood sa aking unboxing ng iPhone 7. So, thank you. And ito yung mga accessories. Ito yung charger. Yan, yung mga iPhone users dyan, alam na to. Meron siyang earphone. Yan. Original to guys, original. Yan. Papalitan ko na yung aking. Lalagay ko na mamaya dito sa itong SIM na ginagamit ko dito ngayon sa ginagamit ng pamilya. Lalagay ko siya para ito na yung gagamitin. Ang pwede itong ano yung numero nito. 64 yan. 64 yun. So, talaga ako sanay na kami. Pagyan na sa Saka madali siyang ilagay sa pocket guys. So, manipis. Handy. Very handy. So, retro. So, yung aking ibang mga ano dyan, mga pang-play ko na lang. Natutulong ko din minsan sa